Sound. Test mic. 1, 2, 3, sound check. Isang magandang umaga po. Good morning. Good morning mga kabalen. Yan. Waiting lang ho tayo dito sa senyales ng ating kasamang si Kuyang Mike Angelo. Yan, goods daw ang audio. Thank you, Mike. Ha? Thank you. Ito ho mga kabalan, shout out ho sa lahat ng mga nanonood at nakikinig. Ayan, napaghalo na ni Kuya Justin. Wait lang ho natin yung 10:15 na bago ho tayo opisyal na magsimula. For the meantime mga kabalan, tulungan nyo na muna si Kuya Justin. Oo, saan ba masarap mamasyal dito sa Central Luzon ngayong summer season? Hindi pa naman nagsisimula, pero alam niyo na, syempre Marso na. Ina-anticipate na natin yan. Tayong mga batang 90s, summer pa rin sa atin, pagtapak ko ng April, ano? Oo, kasi hindi pa nagka-climate change noon. Nag-iba na yung summer, umusog umusog. wala pa namang wala pang update. Pero saan ho masarap mamasyal, dito sa Central Luzon, baka naman meron po kayong mga hidden spots, hidden gem na alam. Huwag nyo na hong i-gatekeep yan. I-share nyo na para ho maraming makapamasyal. Oo, ngayong summer season. Ayan. 5 minutes ho at magla-live na tayo. For the meantime, iwan ko muna kayo sandali. Babalik ko ako ng 10:15. Eto, bantayan muna natin yung galaw ho ng trapiko sa North Luzon Expressway.
Check. Ayan. Okay. Isang magandang umaga po sa ating lahat. Muli, welcome ho sa CLTV 36 News Stream. Ako ang inyong lingkod, Kuyang Justin Dizon, maghahatid ho sa inyo ng balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan at balitang may paggagamitan. Ngayon pong araw ng Lunes, unang araw ho ng Marso. Welcome mga kabalen dito ho sa CLTV 36 News 3. Kumusta ho kayo? Kumusta ang tinakbo ng inyong buwan ng Pebrero? At pagkabilis-bilis, gaya ho ng aking nabanggit nung ating last episode ng Biyernes, ay biruin mo kung kailan lang sinalubong natin yung month of February. And then, of course, we had this, sinalubong natin yung month of 2025, actually, a year of 2025. Parang ang haba ng Enero, ang bilis ng Pebrero. Of course, literally, 28 days lamang ho mga kabalin. At ito ay nasa buwan na ho ng Marso. Meron hong dalawang selebrasyon na atin hong ginugunita ngayon hong buwan. Kapwa mahalaga rin ho yan. Unang-una na ho, syempre, ito hong Women's Month, International Women's Day sa March 8. At syempre yung buwan ng mga kababaihan. Para ho sa mga nagtatanong, bakit merong Women's Month pero walang Men's Month? Oo, sa mabilis na sagot dyan, hindi ho naaabuso ang mga kalalakihan. Sila ho ang sabihin na nating nasa in power. Ika nga, At yan ho ay sa konteksto syempre ng kilos ng feminist movement, ika nga. Magandang pag-usapan yan, Opo, sa mga susunod na episode yan, makikipagkwentuhan tayo kay Ma'am Sonia Soto para ho magpaliwanag siya ng mga ganyan. Yung mga gusto ho nating itanong, tungkol ho sa feminism, ayan, magandang usapan yan, magandang talakayan yan, very exciting, Ngayon pa lang, na-excite na ako. Maglilista na ho ako, yan. And syempre, ayan, at para ho doon sa mga, isa pang ating ginugunita, ngayong buwan ng Marso, Fire Prevention Month. Mahalaga ho yan mga kabalen dahil hindi lamang ho yan na para sa ating ari-arian, kung hindi para na rin sa ating pansariling kaligtasan at syempre yung kaligtasan ho ng ating mga mahal sa buhay. Ayan. Yan ho, asahan ninyo sa ngayong buwan, At sa mga darating na araw, may mga temang ganyan ho ang ating pag-uusapan upang sa gayon, napakarami hong dapat talakayin. Number one, sa usapin ho ng mga kababaihan. Of course, I am not the right person to discuss about these things dahil po isa akong lalaki. At ako'y handang makinig. So sa mga asahan ho ninyo na magkakaroon tayo ng mga guests para ho i-educate tayo. I-educate ako at yung mga kasama natin at syempre yung ating mga viewers na mahalaga naman talagang malaman, lalong-lalo na ho sa panahon ngayon. At syempre, mag-iimbita rin ho tayo ng mga eksperto kung paano naman natin mapapanatiling ligtas din ito pong ating tahanan. Pagdating, syempre, ating mga opisina, ating mga tanggapan, pagdating ho dyan sa pag-iingat, laban doon sa sunog kung tawagin. Nakakatakot yan mga kabalen. Pero bagamat nakakatakot, pwede hong maiwasan. Yan ho ang paalala ng Bureau of Fire Protection. Mamaya magbabahagi ako ng ilang tips. Yung nasa BFP. Hazel, pakihanda naman yung mga tips ng BFP para ma-flash natin mamaya. Kabalayan, live ho tayong napapanood sa social media pages ng CLTV 36, sa ating main Facebook page, CLTV 36 Official, at syempre sa main news page, yung ating news page at CLTV 36 News. At syempre mga kabalen, live din ito sa ating YouTube channel at CLTV 36 Official. At ito ho, sa ating website via live streaming app, Doon sa website, merong live streaming tab doon.
Doon ho mapapanood yung mga pinapalabas sa telebisyon. Lahat ho ng naka-simulcast o on-air live on TV. You can catch them there. Doon ho sa ating website. At syempre, sa telebisyon, live din ho itong napapanood via Signal Channel 115 sa buong Pilipinas. Kabalen, live din tayo, malinaw na malinaw sa Central Luzon, sa ating 38 cable partners at maging sa Free TV Channel 36, lalong-lalo na ho dito sa area ng Pampanga. Kung di ka pa nakakapag-scan, now is the time, Kabalen, kunin ang remote control, i-check mo dyan yung bandang scan, yung sa may itaas ho yan, kung parehas tayo ng remote control, Somewhere there, ika nga, you'd see scan. Then you check, you select auto scan. Kung manual naman, nasa bandang 657 yan kung di ako nagkakamali. Pero auto scan, lalabas yan mga kabalen as long as nasa mataas na area itong inyong antena. Hindi naman kailangan sa bubong. Basta pwedeng nasa may kisame lang, ganyan. O di nga naman sa bakod, malapit sa bintana. Yan ho mga kabalen, malinaw makukuha ang CLTV 36. Digital ho yan. O di ba? Kahit saan. Website. May mga articles din ho tayo. Antabayanan ho ang ilan pang mga bagong pakulo ng CLTV at syempre yung mga programa natin, yung Let's G. G tayo. GG. Okay, Let's G with Jazz and Cars. Exciting Spotlight with JM De Jesus. Yung mga entertainment program natin. Syempre mga kabalen, eto hong Stories on Wheels, ang mga kwento ng tagumpay, Paakibat ho yung Laos Auto Group. Kabalen, kilalanin din ho ang mga kandidato na nais manligaw ng inyong mga boto. Marami hong inihahanda ang CLTV 36 at this time, kasama natin, syempre, ang ating mga kapatid sa RW 95.1 FM. Antabayanan ho ninyo ang paglalahad. Yan ho ang mga programa. Syempre, etong CLTV 36 to be hosted by Binibining Sonia Soto naman. Etong plataforma, yan, exciting din yan mga kabalen. At yung tapatan, napakarami. Magsisimula ho ngayong buwan ng Marso yan. Upang masuri natin ng tama, ng wasto, ng maayos, ito hong mga nais maupo sa pwesto. Diyan ho sa ang paglalahad, makakasama natin dyan, syempre si Kuyang Paulo G, DJ Alex, Tangboy, at Kuyang Albert, DJ Tyra. Exciting ho yan. First ever mga kabalen. Eto ho, pinagsama-samang puwersa ng Laos Group Media, para ho sa inyo. Syempre, yan ho ang misyon ng ating founder. Ang maging kasangkapan ang media upang ipaalam sa taong bayan ang iba't ibang kaganapan, tulungan silang magsuri kung kinakailangan, gaya ho ng mga panahong ito. At syempre, i-showcase din yung galing at husay na may pagmamalaki natin sa buong mundo.
Kabalen, tuloy-tuloy tayo sa ating balitaan. Sa oras na ito, silipin muna ho natin ang sitwasyon ng trapiko sa ilang bahagi ng North Luzon Expressway. Real-time traffic monitoring muna via NLEX Corporation. Dito tayo sa Gawing Itaas, Balintawak Toll Plaza. Leftmost lane, ito hong na may arrow. Yun hong mga patungo ng norte sa mga oras na ito, maluwag ho ang area dyan. Wala hong masyadong pila, maliban na lamang dun sa may cash lane kung saan meron konting choke point. Pero hindi naman ganun kahaba. Yun hong area naman ng Valenzuela Interchange, northbound. Ito, mabilis ang daloy ng sasakyan. Ganun din dun sa mga approaching ng Metro Manila. Do kapansin-pansin na yung kapal ng kanilang volume. Dito ho tayo sa rightmost. Sa itaas pa rin, Mindanao Toll Plaza sa mga pa-exit, hindi naman ganun kahaba ang pila sa area na yan. Kabalen, dito naman sa may Kawayan Interchange, magkabilang linya, maluwag ho sa North Luzon Expressway, may kaunting tukot dito sa pa-exit ng may Kawayan. And dito ho sa Bocaue Toll Plaza, yung those who are approaching Metro Manila, itong mga nasa area ho ng itong nasa may arrow papasok ho ng Toll Plaza yan. Maluwag ho yung sitwasyon diyan. Ito namang gawi dito sa area ng lefto. Ito ho yung mga patungong norte naman mabilis din ang daloy ng trapiko sa mga oras na ito. Same situation dyan ho sa may syudad ng San Fernando, magkabilang linya, maluwag ho ang sitwasyon sa mga oras na ito. Yan ho ang real-time traffic monitoring via NLEX Corporation. Sa oras ito, time check muna tayo, 10:28 ng umaga. Araw ho ng Lunes mga kabalen, March 3, unang Lunes ng buwan. Kumusta ho kayo? Kumusta mga kabalen? Isang magandang umaga. Nanonood mula sa Silang, Cavite, si Brian Limbag. Maraming salamat, Brian, sa iyong pagtutok. Thank you, Brian, sa iyong pagtutok dito sa CLTV 36 Newsstream. Isa yan sa mga top fan natin dito sa CLTV, Kumusta dyan sa Cavite? Kumusta kayo dyan? Kumusta? Kwentuhan mo naman kami. At tagal na akong di napupunta sa Cavite. Shout out sa kaibigan kong tunay na Caviteño, Margo Flores. Ayan. Pero nasa Australia na ngayon Kaya hindi na ako napupunta ng Cavite. Wala akong pupuntahan. Ay, meron. Meron din. Marami akong palang kaibigan. Marami dyan. Kumusta kayo, Brian? Ayan. Di ba, daming typo. Ay, ako yung nag-type Sorry. I-delete ko na. Daming typo. Okay, mga kabalen. Sige ho, tuloy-tuloy tayo sa ating balitaan. Sa oras na ito, alamin naman ho natin. Alamin ho natin kung anong magiging lagay ng panahon. At narito po ang weather update. Pero bago tayo tumungo dyan, ito. Nasaan na ba yung
flash ko lamang. Yes, mga kababayan, pwede ho kayong magpadala ng stars sa ating mga manonood upang inyong matulungan ang CRTV 36 News sa kanyang misyon na tuloy-tuloy na paghahatid ng makatotohanang balita, balitang mapagkakatiwalaan at may paggagamitan. Yan ho ang aming pangako sa inyo. Kaya naman mga kababayan, yan Maraming salamat sa ating mga star senders. Sige ho, narito po ang update mula sa Pag-asa ngayon hong araw ng Lunes, March 3. Ang bilis, March 3 na talaga. Hindi ako makapaniwala. Uy, 3-3 na. Ayan, baka may promo code si Lottie. Ayan, narito po weather update mula ho sa Pag-asa. Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang latest na weather update ngayong araw ng Lunes, March 3, 2025. Sa kasalukuyan po ay wala tayong binabantayan na LPA o bagyo sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility, samantalang yung easterlies po o yung mainit na hangin na nanggagaling sa karagatang Pasipiko ang umiiral at nakakaapekto sa buong bansa. Kung makikita po natin dito sa ating latest sa satellite images, meron po tayo namamataan na kumpul na kaulapan dito po sa may silangang bahagi ng Visayas at Mindanao. Dulot po yan ng epekto ng easterlies at dahil po dyan sa mga kaulapan na yan, ay asahan po natin ang maulan na panahon sa may bahagi po ng Eastern Visayas, some parts ng Mindanao, gayon din dito sa may Bicol region. Samantalang sa Metro Manila, pati na rin po sa nalalabing bahagi ng ating bansa, magiging maaliwalas po yung panahon ngayong araw pero may mga posibilidad pa rin na mga panandalian o mga biglaang buhos ng ulan dulot po ng mga localized o mga isolated na thunderstorms. Sa mga susunod na araw, inaasahan po natin na mas magiging madalas yung mga afternoon rain showers or thunderstorms, especially po dito sa may Mindanao area, at magpapatuloy pa rin yung mainit na panahon sa nalalabing bahagi ng ating bansa. Mas madalas lamang po yung mga isolated na thunderstorms, especially sa may eastern sections ng Bicol region, or dyan po sa may Bicol region, pati na rin po dyan sa may Eastern Visayas. For now po, for the next 2 to 3 days, wala naman po tayo namamataan na LPA o bagyo na posible pong makaapekto sa anumang bahagi ng ating bansa. So magiging ilagay po ng panahon ngayong araw dito sa Luzon, dulot po ng epekto nitong easterlies ay asahan po natin ang maulan na panahon ngayong araw dito po sa may Bicol region, at pagdating po sa hapon, mataas po yung posibilidad na magiging maulan din sa 4 parts ng Mimaropa, dyan po sa Mindoro, Marinduque at Romblon. And dito naman po sa nalalabing bahagi ng Luzon area for Metro Manila and the rest of Luzon, asahan po natin ang mainit na panahon ngayong araw, especially pagdating ng tanghali, at kung may mga pagulan man, ay panandalian lamang po ito ng mga pagbuhos ng ulan dulot po ng mga isolated na thunderstorms. Temperature forecast naman po para sa mga piling syudad ngayong araw dito sa Luzon. For Lawag po ang temperatura ay aabot ng 32 degrees Celsius maximum temperatures. 33 degrees Celsius maximum temperatures naman para sa Metro Manila, pati na rin po sa Tugigaraw. Sa Baguio, agwat ng temperatura ay maglalaro mula 17 hanggang 26 degrees Celsius, 21 to 30 degrees Celsius para sa Tagaytay, at sa Legazpi naman maximum temperature sa abot ng 31 degrees Celsius. Sa nalalabing bahagi naman po ng ating bansa for Palawan, Visayas at Mindanao, gaya pong nakita natin kanina, dahil po sa easterlies, may posibilidad o magiging maulan po ang panahon sa may bahagi po ng Eastern Visayas, Caraga, pati na rin po sa may Davao Oriental. At pagdating naman po ng hapon, mataas po yung possibility ng mga isolated na thunderstorms, especially po sa may Mindanao, pati na rin dito sa may Western Visayas. Possible din magiging makulimlim ang panahon dito sa may Central Visayas at Negros Island region pagdating po ng hapon. For Palawan area naman po, magiging maaliwalas ang panahon ngayong araw pero may mga posibilidad pa rin ng mga panandalian o mga biglaang thunderstorms o pagbuhos ng ulan pagdating sa hapon o sa gabi. Temperature forecast naman po para sa mga piling syudad dito po sa Palawan, maximum temperatures po natin for Kalayaan Islands at Puerto Princesa, aabot ng 32 degrees Celsius, para naman sa Iloilo 32 degrees Celsius maximum temperatures, 31 degrees Celsius para sa Metro Cebu, at sa Tacloban naman aabot ng 30 degrees Celsius. For Mindanao area naman po, yung Zamboanga, agwat ng temperatura ay maglalaro mula 24 hanggang 33 degrees Celsius, 24 to 31 sa Cagayan de Oro at 24 to 32 degrees Celsius naman para sa Metro Davao.
Sa ngayon po, wala naman tayo nakataas na gale warning sa anumang dagat baybayin ng ating bansa, kaya malaya pong mga kapalaot ang mga kababayan natin na may mga maliit na sakyang pandagat. Sunrise po natin ay 6:12 a.m., sunset naman ay 6:05 p.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin lamang po ang aming social media accounts at ang aming website, pag-asa.dost.gov.ph. At yan lamang po litas mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ako po si Rhea Torres. Magandang umaga po sa ating lahat. Yan ho, kabalan, ang latest update mula ho sa DOST Pag-asa. Opo, kaugnay ng magiging taya ng panahon ngayong araw at sa mga darating pa. Kabalan, isang mabilis na update lang, balita lang muna dito ho sa page ng CLTV 36 News. O bahagi ko lamang sa inyo bago tayo magpatalastas, mahalagang maalaman, mapabatid ho sa publiko itong anunsyo para ho sa ating mga kababayan dyan sa Angeles City. Ayan, update lang. Pabatid lamang ho sa inyo sa mga kababayan ho natin dyan sa Angeles City. Basahin ko lamang. Bilang bahagi po ng pagdiriwang ng National Women's Month, mag-aalok ho ng ang pamahalaang panlunsod ng Angeles ng libreng pap smear, breast examination at HIV testing sa darating na Huwebes, March 6. Ito po yung programa ng GAD, Gender Development Office at ng City Health Office, at isasagawa ho ito sa 6 na RHU o Rural Health Units sa lungsod. Ang mga kababaihan po mula sa mga sumusunod na barangay na aking babanggitin ay maaaring pumunta sa itinakdang Rural Health Unit para ho sa kanilang pangangailangang medikal. So yung mga taga Marcos Street, Barangay Santo Domingo, o yung mga dyan ho pupunta, yung RHU1 nandyan ho sa Marcos Street sa Barangay Santo Domingo, dyan ho pupunta yung mga taga Barangay Santo Domingo, San Jose, San Nicolas, Lourdes Sur, Santo Rosario at Pulong Bolo. And dito ho sa yung mga taga-Kutkut naman, LNW, Pampang, Cuayan, Santa Trinidad, Anunas sa RHU2, at doon ho sila pwedeng magtungo. Ito na mga yung RHU2 nasa Barangay Lourdes Northwest yan. LNW, kita pong Kalayaan Street, At din pong taga Lourdes Sur East, Agapito del Rosario, Claro M. Recto, Malabanias, Virgen de los Remedios at Santa Fe. Sila ho ay pwedeng magtungo naman dyan sa RHU3 sa Fajardo Street sa Lourdes Sur East. Dito pong taga Balibago, Margot, Sapang Bato at Amsik. Dyan ho sa RHU4 ang pwedeng puntahan sa Doña Rosario Street sa Balibago. And dito ho naman sa mga taga-barangay, Pulong Kakutod, Pulong Baragul, Kutod, Ampos, Sapa, Libutad. Diyan ho kayo sa may EPSA Center, Purok 2 sa Barangay Pulong Kakutod, yung RHU5. Diyan ho kayo. Yung first 100, yung unang mong tatanggapin. Kaya sa mga gusto hong magpalista, ay magtungo na ho sa mga RHU upang sa gayon mapaghandaan po at itong pagbibigay ng libreng medical service sa atin pong mga kababaihan dito sa Angeles City. Balen sa ating pagbabalik at panoorin pa natin yung ilang mga balita na kinalap ho ng CLTV 36 News. Huwag ho kayong aalis, isang mabilis na patalastas lamang. Babalik ho ang CLTV 36
news stream. Nagbabalik po ang CLTV 36 News Stream. Shout out muna sa aking kaibigan Joel Stephen Manalo ng Barangay Santo Domingo, Minalin, Pampanga. Koyang Joel, kumusta ka? Opo, kaluguran kini. Nakalasalamat keng Pamanalbe, keng CLTV 36. Kapilan katamigit. Katamigitan niya nga may masyal ko ken, sayang. May late ko. Wah, eda nakadisan. Next time. Makamiss ne. Opo mga kabalen, kanya pong kaya na kanang Kuyang Justin, potang piyesta. Di kami Kuyang Joel kanito. Yambalang kalderetang bibi. Yambalang kalderetang bibi at syempre, yung makaparim lang debote hanapin. Oo. Okay, Kuyang Joel, mimingat kampane. Dakala salamat kaluguran kay Pamanalbe kay CLTV 36. Ito ho, sa oras na ito, silipin ho natin yung ilan sa mga balitang kinalap ng ating news team. At ito, flash ko lamang. Arestado ho ang 4 na Chinese national dahil sa pagbebenta ng pekeng sapatos. Ito, nasa website ng CLTV 36, nakumpiska ho. Ito, arestado ho ng CIDG. Itong Chinese nationals sa pagpapatakbo ng negosyo ng mga peking sapatos dyan ho sa Bulacan. Sinalakay ho ng CIDG at itong kumpanya, itong 3 bodega ng kumpanyang Elite Globus Prime Holdings Corporation sa May Kawayan. Dito pong Feb 26, nakumpiska ho sa naturang operasyon. Ito hong malaking bilang ng Peking Crocs. Nako, isang footwear brand na nagkakahalaga po sa tinatayang 75,390,000 pesos. Arestado rin ho o nakuha rin sa operasyon yung mahalagang mga ebidensya gaya ho ng resibo, computer set,
yung kanilang webmail printer at yung CCTV. Arestado ho yung 4 na suspect na kinilala lang sila Wei Bin, Zenpan, Yuding at Wang na konektado ho sa nasabing kumpanya. Yun ho mga nahuling suspect, inasuhan na ng paglabag sa trademark infringement. Ito hong mga suspect, kinasuhan na ho sila nitong paglabag sa Intellectual Property Code of the Philippines. Patuloy ho ang PNP sa pagsiwata sa mga ganitong klaseng aktibidad. At kung meron ho kayong nalalaman, mangyari lamang na i-report daw sa kanilang tanggapan. Kita mga kabalen, eto ho, nagtipon-tipon yung mga miyembro ng Young Entrepreneurs of Pampanga. Ito lamang ho nga Webes, at kabilang ho sa kanilang isinusulong yung power of community o yung pagsuporta sa isa't isa. Narito po, panoorin natin ng balita. Empowering Young Entrepreneurs. Ito ang layo ng isang organisasyon ng mga kabataang negosyante sa lalawigan, ang Young Entrepreneurs of Pampanga o YEP. Sa kasalukuyan, mayroong 100 active members age 18 to 39 ang nasabing grupo. So yung founders namin talaga, second generation, ayan, mga taga-BOF sila. And then they started this group kasi gusto nila na magtipon-tipon yung mga businessmen. Kasi it's a lonely world out there, ang journey of entrepreneurship. So we believe in the power of community and being vulnerable with each other. And that's what YEP is all about. Isang pagtitipon ang isinagawa ng YEP nitong Webes February 27 sa Clark Marriott Hotel sa Clark, Pampanga. Kasabay nito ang pag-welcome sa new batch ng young entrepreneurs sa kanilang community. Naging avenue rin ang kaganapan para sa pagbuo ng friendship, gayon din ang palitan ng ideya. Sabi namin, hindi lang siya network or business community, but lahat kami dito, we're friends. And sabi nga namin, we can vouch for each other because we know each other personally. So sabi namin, it's really never about the quantity of the members, but yung quality. Nagsilbi namang keynote speaker sa pagtitipon sina Senator Alan Peter Cayetano, chair ng Committee on Trade, Commerce and Entrepreneurship, at McKinney Food Corporation President and CEO Prudencio Garcia. Dumalo rin dito ang mga miyembro ng Pampanga Chamber of Commerce o PAMCHAM at iba pang organisasyon na itinuturing ng mentors ng young entrepreneurs. Kinilala naman si Chef Vince Garcia bilang featured member ng YEP ngayong taon. Naniniwala raw si Cayetano na nakasalalay sa mga young entrepreneurs ang kinabukasan. Well, ang iba kasi ang utak, mentality, attitude at opportunity talaga ng negosyante. And lumaki tayo na talagang bakit tayo trabaho hinahanap? Bakit ang mga Filipino-Chinese, bakit ang mga Malaysian-Chinese, bakit ang Singaporean negosyo? So I'm happy this time, background yung Pampanga Chamber, ang nasa harap yung young entrepreneur. So it's a good sign na they're becoming not only more active but more assertive. Ang future talaga sa kanila. Tignan niyo ang online selling . Sino ba nasa online selling? Mga bata. Samantala, hindi lamang ang may negosyo ang inaanyahan ng YEP, kundi maging artists at iba pa. Payo naman ng YEP sa iba pang aspiring young entrepreneurs. Don't limit your background. Don't limit yourself to your background and never stop learning. So kami sa YEP, we're very grateful for the mentorship. Kasi sa totoo lang, doon na lang, I'm a first generation entrepreneur. My parents are both doctors. So honestly, zero knowledge ako sa business. So it's really because of the mentorship of PAMCHAM that really helped me. And now, we're so proud of our community. So maraming salamat. Liana Canilao, CLTV 36 News. Sa iba naman hong balita mga kabalen, isang hydrant project. Itong
ipinagkaloob ng Dove Zoo sa isang komunidad dito ho sa Florida Blanca. Malaking tulong ho ang naturang proyekto dahil kinakailangan pang umakyat ng bundok ng ating mga kababayan sa nasabing lugar para ho makakuha ng tubig. Narito po ang detalye. Napakahalaga ng tubig lalo na sa pang-araw-araw na pamumuhay ng tao. Pero paano kung walang malinis na mapagkukunan nito? Kinakailangan munang akyatin at lakbayin ng mga aita sa Barangay Mawakat, Florida Blanca ang maputik at masukal na bundok bago makakuha ng tubig sa isang sibol na nanggagaling dito. Mumukyat kaya pa mo po kayong bundok, mukyat kami, dala-dala nila po rin container, pupusanan ni, misan nga po din kalupa min kababayan na kulot, at yung labibit-bitan anak, mumusan na pang galon. Pinagtsatsagaan ding inumin ng mga residente sa komunidad ang tubig, kahit na madalas umano silang magkasakit dahil dito. Wala na raw kasi silang iba pang mapagkukunan ng maiinom sa kanilang lugar. Kalupa na po ning malaria, popoy tang kolera. Misan po kasi kareng anak mi, atin po manakla pa uli na po ning danom. Uling direct tayo pong matatabo, nagugulos po kayo galon. At direct tayo pong inuman. Alos makainom kayo po mo rin dinat nilibat katang sibon. Ngayong Webes, February 27, na-turn over na sa komunidad ng Barangay Mawakat ang Mawakat Hydrant Project ng Don Honorio Ventura State University o DAVSU kasama ang Department of Science and Technology o DOST Region 3 at ng lokal na pamahalaan ng Florida Blanca. Sa ilalim ng accessible, quality, and unified approach to water access through innovative solutions o Program Aqua ng DAVSU, layo ng proyekto na mabigyan ng Aita community ng malinis at sustainable na supply ng tubig. Ito po isa sa mga advokasya ng aming Pangulo, Dr. Enrique G. Baking, na pangunahan ang mandato ng universidad, especially sa pagsusulong ng mga research na magiging kapakinabang sa mga komunidad ng Pampanga. Kadalasan, ang alam ng nakararami, malinis ang tubig na nanggagaling sa bundok. Pinabulaanan ito ng project engineers ng DAVSU na siyang namahala sa proyekto. Sometimes, ang tubig, dahil sibol nga yan, akala natin talagang malinis na malinis. Hindi rin eh. May mga dumi siya na idadala, usually, ang pinakamahirap na i-filter namin dyan ay yung putik. Ang Hydra may isang water pump na nagpapump ng tubig mula sa ilalim na water source papunta sa mas mataas na source nang hindi gumagamit ng kuryente. Kaya naman siguradong matagal itong magagamit ng komunidad dahil walang electricity bill na kailangang bayaran para rito. Upang masiguro rin na hindi makakalusot ang dumi sa water pump, gumamit ng isang filtering system ang mga engineers. So ang lang natin, ng way lang dito is pangalagaan nila yung filtration system. Kasi katulad ng tag-ulan na, kahit yung pamomba nila ron, hindi nila nagagamit. Hindi umano naging madali ang pagtransport sa mga gamit na kinakailangan para sa konstruksyon nito dahil laging matarik at maputik ang daan nang sumapit ang tag-ulan. Gayunpaman, siniguro ng mga inhinyero na kasama nila ang buong komunidad sa lahat ng proseso ng paggawa rito. Naniniwala kasi umano sila na sa ganitong paraan, mas mapapangalagaan ng mga residente ng Mawakat ang Hydra. Ito ay lesson learned namin dun sa mga naunang proyekto. Meron ng mga naunang proyekto pero in-evaluate namin bakit kaya hindi nagsasucceed. At yun isang nakita namin na hindi fully aware yung community, conscious effort namin na ipaalam mula sa simula, iparamdam sa community na kasama sila at sa kanila yon. Nakipagtulungan ang DAVSU sa DOST Region 3 at Florida Blanca LGU upang maging posible ang proyekto. Naniniwala umano ang dalawang organisasyon na wala dapat komunidad ang maiwan sa progreso, lalo na sa pag-usbong ng teknolohiya. Kailangan yung mga kumbaga malalayong lugar o mahirap na pamayanan is naaabot pamamagitan ng pagbibigay ng mga makabagong teknolohiya na pwedeng makatulong sa kanila para maiangat ang kanilang kabuhayan. Barangay Baguio, tao la naman din na dapat educate la, turungan la, di na lumas nating
benefit. Hiling din ni Mayor Darwin Manalansan na sana'y dumami ang ganitong programa upang maabot rin ang ilan pang Aita community sa bayan. Samantala, magsasagawa ang DABSO ng mga trainings at seminars para sa mga Aita sa komunidad upang maturuan sila kung paano pangalagaan at gamitin ang Hydram. Nagpasalamat naman ang mga residente ng Barangay Mawakat sa pangunguna ng kanilang kapitan na si Marilo Bacani dahil hindi na umano nila kailangang uminom at gumamit ng maruming tubig. Kasama si Ashley Punzalan, Angelica Cara, CLTV 36 News.